Parang wala naman nag-iba. Pero walang problema dyan. Kahit anong edad, basta may kapasidad, dapat ay pwede pa rin magkaroon ng trabahong kalidad. Dahil sa RA 10911, bawal ang age discrimination sa employment. Ang hiring ay base sa abilidad, kaalaman, at kwalifikasyon, hindi sa edad. May parusa ito sa employers na print o mag-publish ng anumang abiso na may preference, limitation, specifications at discrimination base sa edad. Mag-require ng deklarasyon ng edad o date of birth sa application process. Mag-decline ng job application dahil sa edad ng aplikante. Magbigay ng mas mababang sweldo o tigilin o i-deny ang promotion dahil sa edad at mag-lay off ng empleyado dahil sa edad. Basta't may kakayanan, hindi pwedeng tratuhin na iba dahil lang nakatatanda o nakababata. Ang exceptions lang ay kung ito ay talagang kailangan sa normal operation ng business. Kung pagrespeto nito ay angkop sa seniority system o kung ang pagtatanggal ng empleyado ay ayon sa voluntary early retirement plan. At syempre, dapat pa rin sundin ang minimum employable age sa ating batas. Pero para sa mga nagtatrabaho na, hindi porket matanda ay mahina at hindi dahil mas nakababata ay kulang sa abilidad.